kung makikita nyo guys, sobrang soft na nung face ko. At talagang sobrang ganda nito sa balat guys. Kung matatouch nyo lang yung face ko ngayon, sobrang lambot niya. And talagang feeling ko ang linis-linis ng face ko ngayon. Hey guys, it's me, Sai, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, ay isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng DIY egg face mask. So, yun na nga guys, at kung interested kayo, please watch the whole video. For this video guys, ay kailangan natin ng egg. So, isang egg lang naman ang kailangan natin. At dalawang bowl. And, isa-separate lang natin tong egg, yung egg white nito at yung egg yolk. Yan. Ganyan. So, na-separate ko na siya guys. Ito yung ating egg yolk. And ito yung egg white. So, malaki lang yung mangkok pero konti. Isa lang ang laman nito guys. And kailangan din natin kailangan din natin nitong tissue. The next step guys ay maghihilamos na tayo ng face to remove the oils and dirt sa face natin bago natin i-apply yung ating DIY egg face mask. Maghihilamos lang ako guys. Diyan lang kayo. Nakapaghilamos na ako guys and kailangan natin din itong headband para hindi kumalat yung hair natin at malagyan ng egg. So, tutuyin lang natin siya. So, any facial wash na meron kayo, pwede nyo naman gamitin. So, ang ginamit ko lang dito guys is yung ginagamit kong soap for antibacterial is Dr. Sulfur. Pwede rin gumamit ng Safeguard or kahit anong mga antibacterial soap na meron kayo. So, unahin natin tong egg white, guys. So, yan siya, oh. Kung meron kayong brush, pwede kayong gumamit. Pero ako kasi wala akong brush. Kaya, kakamayin ko na lang. So, apply lang natin siya. Ang egg white pala guys, ang benefits nito ay natatanggal nito yung ating mga excess dirt, oil sa ating face, nare-remove niya yung mga unwanted facial hair, napapaliit yung mga pores, at natatanggal din niya yung mga pamamaga ng ating mata at yung mga blackheads and oily skin. So yun lang yung mga benefits na na-search ko about the egg white. Pakalat lang natin siyang maigi. Habang ina-apply ko siya guys, nararamdaman ko na kaagad na yung moist niya, na moisturize na kaagad yung face ko. Hindi naman siya ganun kabaho. Siyempre dapat yung gagamitin yung egg guys is fresh. Yan! So, ang susunod nating step guys is kukuha tayo nitong tissue. So, kung makikita nyo itong tissue na to, galing pa to sa toilet namin. Char. Ito ay merong dalawa siya. So, hatiin natin siya, guys. Yan. So, sobrang nipis na niya. And then, maglalagay lang tayo sa face. Lalagyan na natin siya. Pagka naramdaman nyo na basang-basa na yung face nyo ng egg, lalagay na natin itong tissue. So, unahin ko muna siya dito. Yan. Hindi na siya makita kaagad. Napunit na.
Kailangan meron tayong mga tira-tira dito sa gilid para ito yung hihilahin natin kapag tatanggalin na natin yung face mask. So, lalagyan ko lang ulit dito sa taas kasi natuyo na siya. Nalagyan din natin yung ating ilong, syempre. Pasensyahan nyo na guys kung gutay-gutay ang itsura. Nafe-feel ko na kaagad na parang nababanat yung face ko. Okay, so kumpleto na siya guys. And papatungan lang ulit natin siya ng egg white. Tutuyuin lang natin siya ng konti guys. Para malagyan ulit natin siya ng egg white. Yan. So medyo tuyo na yung sa cheeks natin. Kaya lalagyan na natin ulit siya dito. So dahan-dahan lang guys yung paglalagay para hindi siya masira. So yan guys, tapos na tayo. So kung nakikita nyo medyo gray-gray yan. Pero patutuyuin natin yan guys for 5 minutes. So hintayin lang natin siyang matuyo. 5 minutes later. Hi guys, so 5 minutes na yung nakalipas. And pwede na natin siyang tanggalin. So dahan-dahan lang. Simulan natin siya sa sides. Yun, medyo madikit siya. Para ka talagang face mask. Oh. Medyo masakit din siya, guys. Pero hindi naman sobrang sakit. Yan. Makikita nyo ang soft niya sa skin guys. Parang natanggal yung mga dead skin and yung mga whiteheads, blackheads natin dyan ay matatanggal din dito sa face mask na to. So, tapos na natin tong step na to guys. And yung next naman natin is gagamit naman tayo nitong egg yolk. So, galing lang na. Yan. Ito na yung gagamitin natin, guys. And, ito ang benefits niya, guys. So, maganda to guys, na pang-moisturize ng skin. It can leave your face soft and supple. Egg yolk face mask works wonder for people with dry or flaky skin. The nutrients in egg yolks work to hydrate, nourish, and moisturize dull skin. Yun lang yung iba sa mga benefits na na-search ko. And, sobrang natuwa naman ako sa result nung ating egg white na face mask. So, ngayon ay gamitin na natin itong egg yolk. So, lalagay lang ulit natin siya sa face natin. So, ito guys, madali na tong step na to. Kasi, yan lang yun. Ganito lang yung gagawin natin. Lagay lang natin siya sa face and patutuyuin ulit natin siya. Yan guys. So, let's wait for 5 minutes again. Okay guys, 5 minutes na and tuyo na siya. So, hindi natin siya tutuklapin katulad nung kanina guys. Ngayon guys ay babanlawan na natin siya. So, yun ulit guys, yung sabon na gagamitin ko, antibacterial soap. So, Dr. Sulfur yun. So, pwede kayong gumamit ulit ng Safeguard or kahit anong antibacterial soap na meron kayo dyan. Guys, so, nakapagilamos na ako and dry lang natin siya ulit.
Kung makikita nyo guys, sobrang soft na nung face ko. At talagang sobrang ganda nito sa balat guys. Kung matatouch nyo lang yung face ko ngayon, sobrang lambot niya. And talagang feeling ko ang linis-linis ng face ko ngayon. So kung gusto nyo siyang itry guys, gawin nyo lang kung paano ko siya ginawa. And hindi pa tayo tapos guys. So after nito, after ko maghilamos and mag-dry ng face ko, gagawin nyo pa din kung ano yung mga ceremonies nyo, like moisturizer, toner. So, simulan na natin. Gagamit lang ako nitong Garnier, guys. So, micellar cleansing water. Para malinis nating maigi yung face natin. Lalo na kung meron kayong, kung sensitive yung skin nyo, or kung madali kayong mangate. So, kailangan double cleansing, guys. Then, itong toner, guys. So, kung gusto niyo nitong toner na to, maganda rin to sa sensitive skin. So, this is Hyaluronic Essential Toner. So, lalagay ko yung link nito sa baba kung saan kayo pwedeng umorder. So, ito guys, lalagay lang natin sa ating kamay. And, kalat lang natin sa face natin. So, ito guys ay ginagamit ko para mas lalong ma-absorb nung ating face yung egg face mask. So, ito ay parang extra moisturizer na din. So, yun lang guys. At kung aalis kayo, maglagay na din kayo ng sunblock. So, ito lang yung ginagamit kong sunblock guys. Derm Plus ba to? So, medyo maputi siya guys. Pero yun na guys, kung makikita nyo, sobrang ganda niya sa face. And sobrang feeling ko natanggal talaga lahat ng dumi sa face ko. And yung mga irritation ay nawala din. Ito guys, ginagamit ko to once a week. Pero pwede nyo naman siyang gamitin at least 3 times a week guys. So, yun lang guys. And disclaimer lang din na hindi lahat ng effective sa face ko ay pwede ring maging effective sa inyo. So yun lang guys. Kung gusto nyo ma-sure na hindi kayo allergy sa mga sinishare ko sa inyo, kagaya nitong egg, pwede kayong try sa skin nyo muna. Ganyan siya dito for 3 to 5 minutes. And kung wala namang mga bad effects or allergic reaction, pwede nyo siyang gamitin sa face nyo. So, yun lang guys for today's video. And please, kung nagustuhan mo tong video na to, please like and subscribe to my channel. So, happy 40,000k subscribers guys. Sana dumami pa tayo. Yun lang guys for today's video and see you on my next vlog. Bye-bye!